Sili, pre. Sige, ikaw. Labuyo. Duro na. Duro, pwede. Tama. Siling itim. Wala yun. Hindi. Meron durog. Nakabili ka sa soda. Okay. Siling itim. Yung sa'yo, siomay. Siling color green, mahaba. Pati kami rin. Iba yun. Siling hindi ito. Jalapeno. Ha? Uy! Wala naman to. Pepper na dilaw. Ikaw. Sige, color pink. Bell pepper na rin. Siling mahihinog pa lang. Hindi pwede. Siling puno. Putang ina. Hindi mo rin ng mura. Sili ang may usapan. Ano yan? Wait lang, kasi diba pag kumain ka ng sili, putang ina. Pwede. Uli na na. Siling nahati pa lang. Siling na hati na. Siling kinahati. Siling kinain. Siling maliit. Hindi pwede. Pre, lahat na siling maliliit, gano'n na yun, no? Malis pa rin. Sorry, ganyan, pumalit pa rin. Okay. Sige, pwede. Siling bilog. Uy! Siling natin, ahatiin pa lang. Sige. Ay, sabi niya! Nasabi niya! Yung sinasabi niya color red. Gusto ka niya green. Ati pa lang. Siling manghang. Siling may toyo. Di ba na yung may siling? Siling binabad sa suka! Shit! Ayun, pwede yun. Siling may puto sa loob. Siling tinanggalan ng buto. Siling nilagyan ng boto. Siling na mamaga. Siling natin sa gitna. Di ba? Silingin natin sa side. Siling natin sa dulo! Kakapitas pa ng uso. Siling yung order! Pwede! Sige. Hindi, hindi. Si hypermarket, supermarket. Tinanggalan ng tangkay. Siling lagyan ng tangkay. Go. Siling na balatan. Siling na bibili sa SM Supermarket. Ako na. Siling ka na mayaman. Di na Siling matatapos to binili eh. sa landmark. Siling binili sa market. Siling na pulot. Pwede. Pre, Tao ba sa mundo na to? Kumpul ka rin sa ako ng sili na. Okay. Siling binigay. Siling tinanggap.
order. Puta ko. Siling tinapay. Pwede na din sa sili. Pwede. Wala. Second hand. Dahil! Ako na. Siling binigay sa ikaw. Bakal. Wala! Siling may regalo sa Christmas. Hoy! Isang kilong sili. Siling niluwa. 2 kilo, 3 kilo. 3 kilong sili. Iba naman topic. 5, 4, 3, 2, 3 kilo sili. pero green. Siling half kilo! Siling bigay sa Christmas. Siling din. Nabanggit na yun. Nabanggit ko na. Hoy, Luto. Ano yun lang Siling sabi na? pinisel. Wala! Siling nalamog. Sinilaan na sili. Sizzling plate. Ako naman siya. Kalokohan eh. Ayan o.